Kinabukasan nga ay inasikasan ni Marcos si Miles. Agad tong kumausap ng mga spesyalista at tumingin ng second opinion. Ayaw po ni Miles tungo unat at ginigit nang muwi na lamang, pero nang mamagitan ng senyor ay napapayag na siya. Paig sana si Miles dahil matagal niya ng gustong alamin ang sakit niya. Doon man lang mapakinabangan niya ang pera ng mga vilaferte. Ang tayo lang po ibigil sa kanya ay ang nakapulupot na linta kay Marcos na ang lumabas siya ng kwarto. Lalong kinaguho ng pag-asa ni Miles ang sabihin ni Agatha na magkakanak na din sila ni Marcos. Bagamat sinupalpal ng galit na sigaw ni Marcos si Agata, hindi pa rin maitatanggi na may pananagutan din si Marcos sa babae. Ito ang totoong kasintahan ni Marcos, kaya para niya mapapaliwalaan ang mga sinasabi ng asawa. Malamang kinumbinsi lamang siya nito dahil sa awa sa kalagayan niya. Alam niyang obligasyon lamang yon dahil delikadong lagay niya, lalo na ng anak nito. Nalagbok naman si Marcos sa mga sinabi ng doktor. Ayon sa doktor na nakausap, hindi maaaring operahan si Miles kung ng tao. Pagbuntis kasi ang isang tao, mabilis ang heartbeat, kaya't mabilis ang pump ng dugo, kaya hindi ina-advise ang bypass operation. Kung gusto daw operahan si Miles, dapat alisin ang bata habang maliit pa. Meron naman daw procedure for legal abortion, lalo na kung may card condition. Ang ng option, ituloy ang pagbubuntis at pagkapanganak na lang operahan, pero risky yon sa ina dahil habang lumalaki ang bata sa tiyan, lalang bumibilis ang pintig ng puso ng ina, kaya posibleng mag-blackout si Miles kung hindi niya makaya. Ikalawa, sa oras ng panganak nito, posibleng malagay sa panganib ang asawa dahil sa tindi na emosyong ilalabas ito at posibleng bigay ang puso. Oh God, why? Why? Di tinago ni Marcos ang sakit na naramdaman, pero mas masakit sa kanyang nakikitang tahimik na umiyak si Miles at di niya mayakap ang kanyang mag-ina. Sobra-sobra naman tong parusa. Ako lang may kasalanan. Please spare my wife. Please. Please. Napasubsob na si Marcos sa lamesa ng doktor. Awang-awa si Miles sa na ng reaksyon ni Marcos. Kahit alam niyang di para sa kanyang reaksyon yon, naaawa pa rin si Miles sa asawa. Narito si Marcos. Gusto niya iligtas pareho ang mga mahal niya. Di magawang kapitan ni Marcos ang kamay ni Miles. Nangako siyang dihahawak ang asawa kaya sa lamesa ng doktora na lamang ilabas ni Marcos ang kalungkutan. Iniisip na ni Marcos na siyang bata. Napakasakit isipin mawawala ang una niyang anak. Pero magkakanak pa naman siya eh. Marami pa siyang pwedeng maging anak. Pero si Miles? Si Miles nag-iisa lang at di niya to kayo mawala. Pasalita na sana si Marcos para sabing payag siya. Sa second option magsalita si Miles. Dok, gusto kong ituloy ang anak ko. Gusto kong makita ang anak kong umiti, Dok. Umiiyak na sabi ni Miles hindi ba halaga ang buhay niyang wala namang kwenta? Pero ang anak niya, ang bunga ng pag-ibig niya kay Marcos, gusto niyang makita. Itutuloy ko po to kahit anong mangyari. Kahit ikamatay ko, itutuloy ko to. Sabi ni Miles na humahagulhol na naman. Di na ni Marcos na di hawakan ng asawa, pakupain ng emosyon. Pero pasimping inalis ni Miles ang kamay. Nasa pag-uusap ninyong mag-asawa yan, Mrs. Avedra. Kung gusto mong ituloy ang bata, kailangan mo ng tripling ingat at total best dress sana. Bawal mapagod, bawal hingalin, bawal makipagtalat, talong bawal umiyak ng todo. I suggest sa complete bed dress until her due date, Mr. Saavedra, at mas advisable kung isiya siya sa panganak para hindi mag-labor na makakatrigger ng attack. Mahabang bilin ng doktor. Nirefer sila nito sa isang doktor na mga buntis para ipacheck up din kung okay ang bata. Mabigyang gamot si Miles. Malusog ang bata sa loob ng katawan ni Miles. Binigyan siya ng bitamina at sleeping pills para mas madalas mahaba ang tulog. Binigyan din ng reseta para sa puso. Habang nasa daan, kinausap ni Miles ang asawa. Sabi nito, babalik siya ng bahay ng mga magulang. Doon daw palalaki ng anak. Huwag daw mag-alala si Marcos dahil di pagdadamot ni Miles ang anak sa ama. Pero hindi na raw kaya makisama pa ni Miles kay hindi si Marcos. Pero hindi pumayag si Marcos. Pagkatapos na nakita niyang kalupitan ng ama sa asawa, hindi siya papayag bumalik ang mag-ina niya sa piling ng suwapang na yon. No, Miles. Kung ayaw mo ako makita o makasama, sa kabilang villa ka magstay. I will provide you with everything that you need. Gusto ko rin may private nurse na magbabantay sa iyo. Get ni Marcos. Sa kabila ng parang pinipiga ang puso niya. Hindi mo kailangan gawin yan, Marcos. Ang nangyaring to'y kabayaran ko sa kasalanan ko, kaya pagdurusahan ko itong mag-isa. Pakihanda ng divorce paper at pipirmahan ko na. Ayoko may obligasyon ka pa sa akin, Marcos. Ayoko na pipilitan kang gampanan yon. Pero hindi ako na pipili. Pinuto ng mataas na boses ni Miles ang sasabihin sana ni Marcos. Please, gusto kong pirmahan ng papeles na yon. Gusto ko nang toldukan lahat ng to. Pagod na ako, Marcos. Pakiusap ni Miles. Di alam ni Marcos kung paano matiwasay na nakawe sa asyenda. Para nagrarambulan ng mga daga sa dibdib niya. Hindi para maglaro, kundi magagawan sa pagngit-ngit ng puso niya. Ang sakit-sakit palang maranasan ay pagtabuyan ng kasuklaman. Pinilit makapatatag ni Marcos sa kabila ng sakit ng kalooban. Tulad ng pinangako sa asawa, sa kalawang bahagi ng asyenda, ang bilyaromang tinayo ang kanyang ina. Iniuwi ni Marcos ang asawa. Dalawang katulong ang pinadala niya doon. Nagpada din ng na isang boy na pumpeling asahan sa mabibigat na gawain na tagit sa lahat. Nag-hire si Marcos ng private nurse para sa asawa. Ang huling kita niya kay Miles ay nang alagaan niya ito na mahiga sa kama nang iuwi niya ito mula sa ospital. Nang sumunod kasing araw, tinangka niya ang dalawin ng kanyang mag pero di raw tatanggap ng bisita si Miles. Sa ikatlong araw, dumating ang abogado dala ang kopya na marriage contract nila sa Las Vegas. At dahil ayaw makipag-usap si Miles, ang abogado na lang ang pinapunta niya sa Villa Roma. Nang mapasa kamay ni Marcos ang divorce paper, nakapirma na nga si Miles. Napasuntok na lang sa pader si Marcos. Paulit-ulit niyang sinuntok ang pader hanggang maging sugatan ng kamao. Ang lupit ng parusa niya. Ang lupit ng tadhana para sa kanya. Pinagsisisihan niyang nakiusap siya sa ama na pikein ang kasal. Nagsisisi siyang sinabi kay Casey na pwede lang divorce sa Las Vegas. Ngayon tuloyan siyang nawalan ng karapatan kay Miles. Tuloy ang lumaya ang babaeng hindi niya aakalaing baka mamahalin ng ganito katindi. Hindi. Hindi ko kaya. Hindi pinanghinaan ng loob si Marcos. Hindi niya pinarmahan ang divorce paper. Kung kinakailangan maghintay kahit kano katagal, gagawin niya. Hihintay niyang mapatawad siya ni Miles. Baka mapatawad pa siya nito paglipas ng araw o kahit taon pa. Papatunayan niya kay Miles na nagsisisi siya. Papatunayan niyang mahal niya to. Hindi niya kaya mawala ito at hindi niya kakayanin isuko to ng tuluyan. Tawagin man siyang sakim pero hindi hindi niya bibitawan ang pagmamahal kay Miles. Na mga sumunod na araw, sakalang nagawang harapin ni Marcos si Agatha. He knows naging unfair din siya dito na may kasalanan din siya. Ito ang kasintahan niya pero dapat tinapos niya ang lahat dito nung araw na pinaksalan niya si Miles sa Las Vegas. Nagkabuhol-buhol na kasi ang pangyayari at alito ah, niyang isipan. Hindi na nagawang magdesisyon ng tama. Wala na siyang pagmamahal dito. Baka naman wala naman talaga. Pero, kailangan malaman ng babae ang totoong kwento. Parang di naman ito isipin si Nadjani ang magdaksil. After dinner, pinuntahan niya si Agatha sa guest room. As usual, mahigpet na yakap at sabik na mga halik ang sinilubong sa kanya nito. Naawa din naman sa dito pero mahal niya si Miles. Huli man niyang nasabi sa asawa, patutunayan naman niya iyon kahit papagdosahan ng pangulila dito araw-araw. Hinawin niya ang braso ng babaeng nakapulupot sa leeg niya, tsaka niya ito hiniyaan na maupo. Sinabi niya kay Agatha, lahat na nangyari at kung paano siya biglang asawa agad ng hindi nagpaalam sa kanya. Okay, given na yung pag naman ako maging kabit muna for a while. Total, peke naman pala ang kasal ninyo ng babaeng yan sa simbahan. Tsaka ba diba, sabi mo, nakatakda ng kayo mag-divorce kapag laylo ng lahat? Fine ako dyan, total dito lang naman sa San Dionisio kaya kilalang mag-asawa eh. Pagdating sa Manila, ako pa ang fiancé mo, ang soon-to-be mother of your child. Doon lang ulit sumagi sa isipan ni Marcos ang sinabi ni Agata na unang gabi nila sa asyenda, Buntis nga rin pala to, lalong hindi niya mapatawad na si Miles at bilang sa Avedra, hindi niya po pwedeng pabayaan ang anak niya kay Agatha. Kinausap ni Marcos si Agatha na maglaylaw na lang muna hanggat magulo pa ang sitwasyon. Dahil sa pagkakasakit ni Miles, pinako naman niya sa babae na hindi dito pababayaan ang bata. Sinabi niyang huwag mag-alala si Agata dahil larian siya para sa bata. Nang iinggit ni Agata na mag ng divorce si Marcos para mapanagutan siya. Nangapa na sasamin si Marcos pero kung magsisinungaling siya kay Agatha, lalala lamang lahat at lalong mapapalayo siya kay Miles. Agatha, may dapat ba akong malaman? During marriage, natutunan ko ng mahalin si Miles. Sabi ni Marcos, No, that's not true. Naawa ka lang sa kanya. I know you. Nako-consensya ka lang. Feeling mo obligasyon mo yon. I know you, Marcos. Nako-consensya ka lang. No, hindi ko tatanggapin yan, Marcos. If you can't divorce her dahil sa kalagayan niya, fine. I will wait. Pero hindi ko gustong matagal. kailan mo rin akong panagutan. Marcos? Mataas ang boses ni Agatha. Nagkakatensyon na sa silid ni na muna giniit ni Marcos ang Ines. Mainit ang ulo ni Agatha at hindi siya nito maintindihan. May katwiran din naman kasi itong mag-demand. Narilito lang si Marcos kung kailan niya nabuntis si Agatha. Hindi kasi nito sinabi na ang ilang buwan na ba itong buntis. Sexy ang suot nito ngayon kaya't malamang walang umbok ang tiyan. Ibig sabihin bago pa lamang pero halos isang buwan silang hindi nagkita dahil naging abala ito pabalik-balik sa bagay para daw sa investment nito. Pinahiram pa niya ito ng pera kasi nanunulis ang uso nito na makita sila at namang problema sa pera. Tapos nagkatampuan pa sila ng na sumunod na buwan at two weeks na naman itong hindi nagpapakita. Sa kakailan pa nakalimutan ni Agatha ang mga contraceptives. Eh simula pa lang ng relasyon nila eh ito mismo nagsabing hindi pa siya ready mabura sa bahay as a mother. Kinaumagahan sinagawa nga ni Marcos ang binalak noong gabi pa lamang na nakita niya ang bumalandra si Mel sa lamesa. Hindi lamang yan na asikaso nitong mga nakaraan dahil si Miles ang mas inuna niya dahil ito ang pinakamalaga sa lahat para sa kanya. nag si Marcos sa mga tauhan sa asyenda na si Nakakarding na pinapalayas na sila ni Marcos sa kanyang lupain. Ayon pa nga sa ng mga Villaferte, walang dadaling na kahit anong si Nakakarding sa nasa loob ng pamamahay ng mga sa Avedra. Hindi na rin to pinababalik sa trabaho. Lalong hindi na rin makakabalik pa sa dati nilang barong-barong dahil lupain pa pala iyon. May mga fuerte na nagmamakaawa si Calordes samantalang nagwawala naman si Kakarding at nagbabanta pa. Pinaalam din ni Marcos sa asawa ang kanyang ginagawa. Umiiyak naman si Miles na naging kapalaran ng ama pero dapat na rin siguro nitong pagbayaran ang naging kasalanan sa kanya ng asawa bukod sa kasalanan sa kanya, mas malaki ang atrasa rito kay Marcos? Tahimik na lumipas ang isang buwan. Si Agata matapos niyang sabihin si Miles ang mahal niya, nagbumirit at ginigit ang karapatan. Sa ritong puso at windang naisipan ni Marcos na walang ibang iniisip kundi si Miles na hindi niya makita. Hinayaan na lang ni Marcos sa mga kapritso ni Agata tulad ng pagstay nito sa bilan ng halos isang buwan. O mas tapang nga ito na parang siyang asawa. Tatahimik lang ito kapag nasisita ng kanyang ama. Nakabuti na rin na nasa ng villa si Miles na hindi na dadagdagan ang dalamhati nito. Pero yon ang akala ni Marcos dahil nakakarating sa tenga ni Miles ang nangyayari sa loob ng Hacienda dahil sa kwentuhan ng mga katulong. Masakit sa kalooban na naging topic sila ng chismisa ng mga to. Nakakabaliw naman ang sitwasyon nila. Ang isa kasi sa kasama niya sa vela, anak ng cook sa Hacienda, kaya nakatawid ang balita. Ang sakit sa dibdib ni Miles hindi humihilom at lumalala pa nga. Pinipirit na lang kumbinsa ni Miles ang sarili na karapatan ni Agatha ang manatili doon at may obligasyon doon si Marcos. At dahil divorce na rin sila ni Marcos, baka maplano pa niyang magpakasal. Nahimas na lamang ni Miles ang tiyan na medyo umbok na ang panong iyon dahil mabilis tumipas ang apat na buwan. Pagkatapos ay hinimas ang dibdib na naninikip at uminom ng gamot para sa puso. Sa ikatlong buwan, dumating si Anthony galing sa US. May isang negosyo ng fresh milk doon ng pamilya at doon muna ito nanatili ng ilang buwan. Pinasamahan muna ito at ginahid ng mga tauhan. Ito ang pinadala ng amadal, kakakasal lamang nila ni Miles noon at sariwa pa ang iskandalo. Nagulat ito na makita siya pero mas kapansin-pansin ang gulat itong halos na freeze pa sa kinatatayuan nang makita si Agatha. Di niya natatanda ang pinakilala niya na ang mga ito sa isa't isa. -tisa. Biglang nag-iwas ang tingin si Agatha at pumulupot sa kanya. Ewan ni Marcos pero masama ang naging senyales ng ginawang iyon ni Agata para sa kanya. Ugali ni Agata na kapag nakakita ng bagong muka, ngingiti at magyayabang na o kaya ipapakilala ang sarili bilang kasintahan. At something is off sa reaksyon ni Agata. May kakaiba rin sa pagkakatulala ni Anthony ng sandaling iyon. Mabilis lang nakabawi si Anthony dahil binati to ng kanyang ama. Kahit pala nasa ibang bansa ang kapatid, nakakabalita pa lamang ito sa nangyayari at malamang ang ama nilang kausap. Yun kasi ang bunga nito pagpasok pa lamang ng pinto. What happened to Miles? Agad ang lumabas sa bibig nito. Ngayon iba lang ang eksena dahil nga natulala ito pagkakita kay Agata During dinner, hindi sumabay si Agata Masamadaw ang pakiramdam kaya pinadala na lang niya ng pagkain sa guest room. Di malaman ni Marcos kung nananadya si Anthony o sadyang umiira lamang ang pagkasira ng ulo tulad ng kabataan nila. Bro, is it true na ako dapat ang pipigote ni Miles? Wow, if that happened, ipapasara ko na ang buong hasyenda at ipagdiliwang yon? Sabi nito at tumiyaw pa. What's with you, bro? Hindi masamang tinapay si Miles, bro. Well, probinsana pero she's a love a beauty and her bod? Stop it, Anthony. Pwede ba? Huwag mong bastusin ang asawa ko? Bastusin? I am telling the truth. At gusto ko lang iparealize sa'yo kung anong sinayang mo. Hindi ako kasing talino mo. Oo, babaero ko pero babaeng lumalapit. At di lang ako tumatanggi. Pero may mga tat damdamin din, Marcos. Sabi ni Anthony. At sinabi ko na to sa'yo noon pa. If hindi mo siya kayang panindigan, I will do it. Sabi ni Anthony at tumayo na sa bandang hapagkainan. Anthony, where are you going? Sigaw ni Senyor. Kay Miles, kakamastayin kang babaeng inabandona ng anak ninyong magaling. Sabi ni Anthony at lumabas na ng villa. Napatingan si Marco sa ama. Iyang hiya ito. Yokong yoko ang nagpaalam sa matanda na hindi na natapos ang pagkain. Sa silid ay dinamdam ni Marco sa mga sinabi ng kapatid. Mabuti pa si Anthony, easy go lucky, Palikero pero bakit parang mas mahusay mag-isip kaysa kanya? Mabuti pang pa kapatid, nakita agad ang worthy miles. Di naman niya inabandona ang mag -ina niya. Si Miles ang ayos siyang makita at si Miles ang nagtataboy sa kanya. Mula nung ihatid niya si Miles sa Villaroma, araw-araw niya itong pinadadahan ng bulaklak tuwing umaga. Kinakausap niya si Mang Pedring na dalhan ng gatas ng bakang asawa para fresh dahil paborito ito ni Miles. Kahit mahal magpagrab kada hapon, pinadadalviran ng Marcos ng fries, float at burger si Miles dahil alam niya, paborito to ng asawa. Kinansaba rin niya ang anak ni Aling Rusing na cook nila. Inutusan niya yung simple hangkunin ng video ng asawa niya kapag hindi nakatingin, lara na kapag namamasyal sa si hardin sa kasinan sa kanya ni Allison. Si Allison din nagbalita sa kanya kung anong pinaglilinahan ng asawa at agad siyang bumayahin ng Davao para lang bumili ng mga to. May nakausap siyang online seller, umorder lang siya na sa asyenda. Naiiyak si Marcos habang muling nagsiscroll sa cellphone niya. Pinanonood ang magandang pagkain ni Miles ng durian. Ito ang pinaglilihan ng asawa niya. Kita niya ang tuwa sa mukha ni Casey. Tumulong luha ni Marcos nang i-close up niya ang mukha ni Miles. Nangangalumatay ito at maputla na naman ang labi. Gustong gusto niya na puntahan, yakapin at paghalikan, kahit hambalusin siya nito, kahit pagkakalmutin. Kung kinakailang pero sa inyo ito at sa silid para lang mayakap, gagawin niya. Pero hindi magawa ni Marcos kasi nga ang kalagay ng puso ni Miles. Bawal mas stress ang magalit ng husto. Kaya gabi na ako kontento na lang si Marcos na halika ng larawan ni Miles pa ulit-ulit. Panoorin ang video na padala ni Allison hanggang makatulog siya sa gabi. Pero iba ang gabing to, matapos marinig ni Marcos ang sinabi ng kapatid. Ngayong may divorce paper na nakamba po, pwede yung gamitin ni Anthony. Ngayong naging malino sa kanya kung ba't malagkit ang tayo Anthony kay Miles noong unang gabi nito sa villa, matapos ng eskandalo. Hindi siya sigurado kung si seryoso ay ng kapatid si Casey o kung seryoso ba ito pero hindi siya papayag na gamitin ito si Miles para matalo siya o inisin lamang siya.